Pangalan ko pa ay Robert John Misolas, 21 years old, Padang, Legazpi City. Humingi po ako ng tulong sa Ako Bicol kasi tapos na din po kami kasi pabalik-balik na din po ang hospital. Tsaka nag-chemo din yung mama ko. Kaya ngayon, pumunta ako dito sa Ako Bicol para maghingi ng tulong. Pang CT scan niya po. Maganda naman po, maganda yung serbisyo approach. Pagdating dito, approach ka agad ng gwardiya at ng staff ng Ako Bicol. Kaya ka agad nila, agarang tulong. Unang naisipan ko po hinga ng tulong ang Ako Bicol kasi magandang Saka pag once na hingan mo ang tulong, madali kang bibigyan ng agarang tulong. Sa mga ganitong problema po, unang linalapit na namin po ang Ako Bicol kasi maganda din po. Kaya din, pag nangailangan din po kayo ng tulong, huwag mag-atubiling lumapit sa Ako Bicol. Kay Congressman Saldi po, maraming salamat po at natulungan niyo po ang mama ko para po sa bill sa hospital. Maraming salamat po sa Ako Bicol. The best kayo, number 1 kayo.